What's up mga kaibigan? Kamusta mga tol? Kung bago kayo pa lang sa channel ko, hit the subscribe button and notification bell para ma-notify ka sa susunod na upload. So sa video nito, ipabike check lang natin tong project hobby natin. Ang frame ay Sagmit Evo R8. Aluminum pero mukhang carbon sa unang tingin kasi kita mo smooth yung weld, hindi mo makikita yung weld marks pati dito sa bandang chain ay sausage tape pala at saka may bridge dito para mas matigas, walang butas kaya hindi ka makakapag-mount. May butas din dito so hindi ko alam kung anong pwedeng i-mount kasi wala namang butas. Sa mga nakakaalam, comment down below. Ang kulay ay stealth black, mas malinis tignan, isang kulay lang. Internal cabling ang shifter pero ang brake ay hindi. Tapered din siya. Tapos quick release. Kung hindi mo pa napanood yung frame check, click mo lang yung link dito. Susunod naman ay yung fork. Ang suspension fork natin ay Santor XCR. Hindi ko alam kung anong model, anong year ito pero XCR. Nabili ko lang second hand. 27.5 quick release. Handlebar ay pine wood. Stock stem pine wood din. Stock galing sa isang bike to. Shifter is L2A7. Brake set Sagmit hydraulic. Ang itong Sagmit Edison S10 ay yung mismong lever kamukha nung Shimano MT-15 pero yung caliper kamukha ng mga Trona hydro. Ang rotors naman ay snail floating rotors. May ginawa na rin tayong video dyan. Grips, silicone grips. Ang headset nito ay Mountain Peak HS09 tapered. Seat post yung mataba to, kalimutan ko, 31.6 yung size, cold, walang model, walang setback. Ang saddle naman ay Perto saddle. Sa saddle may issue to sa gilid, kita ba? Pininis ko to gamit ang liha kasi ilang beses na akong nasugat dito. Tumatama kasi yung paa ko, medyo tsaka kung hindi ka naka-cycling masakit sa pet kaya baka palitan ko to. Seat clamp pang madamot Giant. Ang wheelset naman natin ay Hubs is Weapon Animal, may video na rin tayo dyan. Spokes ordinary, saka tong rims. Itong rims natin is stock, saka tong gulong Kenda. Itong gulong natin kalbo na kaya palitan na rin natin to. Hindi pa kasi dumadating yung order natin na lockdown. Weapon Animal Hubs sound check, ratchet type spring. Medyo maingay naman. Medyo matigas yung spring niya kasi sumasama yung crank. Yan o, sumasama yung crank. So sa drivetrain naman tayo, RDI Deore M41,000 10 speed. Itong cogs M6000 na Deore din 1140/20. Ang chain is Ragusa X10 10 speed. May missing link din. Crankset Pro Wheel Zephyr. Itong crankset na to ay square taper, kita nyo naman. Ang itong crankset na to ay galing sa S-Ride group set na nasa Mountain Peak Everest na bike. Hindi ko alam kung bakit square taper yung crankset kasi kinaanliahon saka sa mga ibang vloggers is Halotech naman yung kasamang crankset. Ang pedals naman natin ay flat pedals Ragusa. So silvering to.
Chainring is Raceworks 3060. Itong chainring na to ay dalawa yung mounting niya. Kita nyo naman pang 104 BCD sa 96 BCD. So bale 8 yung butas, pang dalawang klaseng cranks. Sa chainring may issue pala to. May issue tong chainring ko. Hindi ko alam kung chainring o yung kadena. Pero makita nyo hindi pasok yung kadena. Hindi nakapasok oh. Dito ba? Nakalabas. Dapat ganyan no. At pag nasa biggest cogs, tara, ilagay lang natin sa biggest cogs. Hindi naman back pedal issue. Kita nyo mahuhulog yung kadena. Pag nasa biggest cog, mahuhulog. Yun o, tumatalon-talon. Oh, mahuhulog. So may issue tong chain, hindi ko alam kung itong chainring o yung mismong kadena. Ay may battle cage. Plastic lang to, mukhang carbon lang para. Tsaka may pump din tayo. Sa itong regards naman sa issue nitong chainring, may isang bike dito eh. Subukan natin kunin yung chainring niya. Parehas naman silang 104 BCD. Yun, tanggal na. Tanggal natin dito. So, mas mabigat to kaysa dito sa Raceworks. Kasi itong Raceworks aluminum to eh. Ito, bakal to. Uy. So ilagay na natin. Big to big. Yun o, hindi na nahulog. At kung makikita nyo, lapat na yung kadena sa chainring. So ibig sabihin yung chainring ang may problema, hindi yung kadena. So ito si Project Hobby. So yun ang mga pyesa niya. So ang balak ko dito sa bike na to ay is Deore lang yung drivetrain. Kasi yung shifter nito ay T7. Itong crank gusto kong maging Halotech, pero gusto ko yung Deore na.
ng M51,000. Basta at least Dore lang tong drivetrain niya. Yung brake set, okay na yung brake set na saglit. S10. Maganda to, halos pares lang ng performance sa M200. Apat na ang nagamit kong hydro. Dore, old model, MT200. Ito, F8, tsaka yung isa yung X-Park. Yung X-Park, spongy yung lever fill nun. Ito naman, hindi naman spongy. Halos pares lang sila ng brake fill sa MT200. Yung Dore naman, may brake modulation yun na pag piniga mo konti, gagalaw unti yung piston. Bale, may brake modulation. Ganun kasi yung mga higher end na brake set ng Shimano. So, si Habi ay bale, ito pa lang ang kumbaga stock niya. So, balak kong i-upgrade yung drivetrain. Tsaka, palitan tong saddle. Ayoko tong saddle eh. Tsaka tong stem. Gusto ko yung medyo negative. Kahit 7 or 17 lang. Kaya yung masyadong mababa. Yung 25 tsaka 30. Ayoko yun. Itong handlebar kahit hindi napalitan. Grips. May punit pala tong grips kaya papalitan natin to. Saka tong gulong. Hinihintay ko dumating yung gulong. Kaya gusto balak kong mag-clips eh. Suggest naman kayo kung anong magandang clips na mura lang. Comment down below. Like, comment, and subscribe. Like kung gusto mo yung ganitong content. Comment kung may katanungan ka sa channel o sa mga bike. Subscribe para ma-notify ka sa susunod na upload ko.